بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh salatan salatan wa salaman daimaini ila yawmiddin amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mga minamahal ko mga kapatid at mga gilyo namin na mga tag-subaybay. nice lang po namin na makisalo, makibahagi sa mga napakarami ng mga kapatid na nagpaliwanag patungkol sa itong uh, dumating sa atin na pagsubok. Ito na yung isa sa mga panalangin ng propeta sallallahu alaihi wasallam sabi ni Allah marfa anal bala wal waba wal zalazil wal mihan wasu'il fitan fitan o Allah ilayo mo ang al bala mga pagsubok wal waba sa kayong mga sakit wazalazil, mga lindol, mga tsunami. Walmihan at saka yung iba't ibang klase ng mga mga kaguluhan. Wasuil fitna at saka masamang fitna. ma zahara minha o maa bapan. Lantadman o lihim. Ito yung mga lumabas sa mga bibig ng mga sinaw ng mga tao na panalangin. Ibig sabihin, mga kapatid, yung mga nabanggit ng mga sinaw ng mga tao, kasama na si Prophet Muhammad at ang kanyang mga sahaba na mga maaaring mangyari na kung saan hinihiling sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala hindi dumating sa kanila. Pero ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala sabi nga sa wikang Arabic, walillahi fi khalqihi shu'un. Ang Allah ay meron siyang pamaraan sa kanyang mga lilikha. Ngayon, ano bang masasabi ng Islam dito? Pagsubok o sakuna o parusa? Meron ako narinig na paliwanag. Gusto gusto ko yung narinig ko sa doon sa isang kapatid na paliwanag. Sabi niya, hindi mo masasabi na matutumbok na ito'y pagsubok lang. Hindi mo rin masasabi na ito ay parusa. Kasi hindi mo pwedeng sabihin na parusa kay ganito, pagsubok kay ganito. Although na meron tayong general na kaalaman na palaging sinusubukan ng Allah SWT ang mga mananampalataya at pinaparusahan na yung mga walang pananampalataya. Pero pwede mo bang sabihin na parusa sa China ay pagsubok sa Saudi Arabia? Hindi rin. Hindi mo rin masabi na gano'n na parusa sa China at pagsubok sa Saudi Arabia. Bakit? Wala bang masamang tao sa Saudi Arabia? Halimbawa, wala bang mga mga aapi? Wala bang mga... Meron din. Kaya lang kasi, siyempre, Halimbawa na lang, Saudi Arabia, Gulf countries, Middle East, ay siyempre, yung lugar ng majority talaga, Muslim. At yung majority mga Muslim ay marami talaga mabubuti. Yun ang totoo. Samantalang ang China, halimbawa, may mga Muslim, pero inaapi. Eh. Hindi nila practice ang kanilang pagiging Muslim dahil bawal. Ibig sabihin, nung lamang doon, komunist. Hindi na sa Diyos. Pero hindi mo rin sabihin ang pang-aapi ng mga China sa mga kapatid ng mga Muslim doon ay mas matindi i-compare mo sa pang-aapi ng Amerika sa mga Muslim sa mundo. Hindi mo rin masabing ganun. Di ba? Allah Akbar. Kaya yun lang masabi natin, walillahi fi khalqihi shuun ang Allah SWT. Meron siya sa kanyang nilika lao lang -la sa katauhan may pamarana ako sa iyo kaya ngayon sabihin man natin na ito ay katulad ng laganap na paliwanag na ito ay tinatawag nilang biological weapon ibig sabihin pag sinabi yung biological weapon kagagawa ng tao ha? Huh? Kasi may taong gumawa. Taong may pakana. Ngayon, natutulakan ng Amerika at China. Sabi na, Amerika, China may kagawa. Sabi na, China, hindi. Hanggang kahapon, ay nagpupumilit pa rin si Trump na hindi kagawa ng China. Pero meron akong narinig. Mas maganda kasi hindi ko na nalaman ng pangalan. Pero isang, kung hindi taga Saudi, taga Kuwait, may isang profesor. Sabi niya, ang gumawa nito, hindi, kung sakaling sabihin natin ito ay biological weapon, hindi Amerika, hindi rin China. Pero ayun yung sabihin kung sino yung saan ang galing ayon sa kanilang impormasyon na natuklasan. Ang mahalaga. Ganun, ganito, saan, kailan, paano, ay ang Allah SWT lang may desisyon. Yun yung sinunod. Ibig sabihin, ito ay natural napangyari o kagagawa ng tao kahit saan man doon hindi maaari mangyari kung hindi pa hintulutan ng Allah mayroon dalawang aya una sa suratul takwir di ko nakakamali kakabunin takwir ba pala sa suratul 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 adhar sa suratul insan ano sinabi na doon sa dalawang aya sabi ng kalabala, Udhu billahi minasyaitanul rajim, wama tasha'una illa yasha Allahu Rabbul Alamin. Walang anong man ang nais nice mangyari na mangyari kung hindi na naisin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Totoo yun. Kasi paano siya magiging Diyos ng sanglibutan kung hindi na kontrolado ang kanyang uh, nilikha? Impossible yun. Hindi yung katanggap-tanggap maliban doon sa mga taong kulang ang kaalaman na ibig sabihin, hindi sila niwala sa tunay ng Diyos kaya kala ng Diyos ay parang tao na pwedeng gumawa, pwedeng hindi. Hindi, ang alas mga tala, siya lang kumukontrol ng buong daigdig. Lahat ng kanyang nasakupan, lahat ng kanyang nilika, siya may kontrol. Hindi ang tao may kontrol. Kaya saan man doon, ay ang, sa Allah pa rin talaga nanggagaling. Ngayon mga kapatid, nabalikan natin ng konti ang pangyari sa mga sinaunang panahon. Unang-una, ang propeta sallallahu alayhi wa sallam alam niya na ito yung mangyayari. Kaya sinabi niya, Ida waka al ta'uno fi baladin wa antum fi fa na takhruyamin. Kapag nangyari yung epidemya na ito, o ano man ang tawag nila, tinawag ng propeta sa kanyang term na Arabic na taon. Kung nangyari sa isang lugar, hindi ka pwedeng umalis. Ang propeta nagsabi nun na, kaya yung enhanced community quarantine, hindi ang decision ni Digong Eh yani, sinabi na ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung kada ka panahonan sabi na, pag nangyari sa isang lugar hindi ka pwedeng lumabas wa idaa waqa'a fi idaa waqa'a fi balad idaa waqa'a wa anta kharijum min falatadhab tadhhab ilayhi wala ta'ti ilayhi Kapag nangyari sa isang lugar na wala ka doon huwag ka pumunta ron Oton pumunta Ito na yung quarantine na ginagawa natin ay Katuruan na ni Prophet Muhammad, wala pa tayo. Wala pa tayo sinabi na ng propeta. At alam ng propeta may mangyari ganun eh. Pagkatapos nangyari sa panahon ni Omar ibn al-Khattab. Na kung saan ang pinagkatiwala ni Omar ibn al-Khattab sa Syria, yung tinatawang Sham, ay si Abu Ubaida. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Ay nagkataon na nangyari sa, meron lugar na malapit, may malapit sa Palestina, tinatawag na Amwas. Doon sa Amwas na yun, doon nangyari yung epidemya na ito. Ay, kung sa ano, gustong makipagpulong ni Umar al-Khattab sa kanyang mga pinagkatiwalaan ng mga namumuno sa iba't ibang lugar ng mga Muslim. Kaya nakita sila sa boundary, boundary ng Arabian Peninsula at saka Sham. Sabi nga, nung nagpaliwanag, lalini ko isang sheikh sa Saudi Arabia, sabi niya, yung lugar ay lagpas ng tabuk. Si, malapit na sa Jordan. Ha? Doon nakita si Umar al-Khattab. Dahil paano nangyari yun? Bali, dumating yung taon, yun yung kwento eh. Pagkatapos biglang umupa ba? Um, wala na. Parang wala na. Nanghina na. Eh si Umar rin nagmamagasano. Gusto niya maka, makipagpulong sa kanyang mga pinuno at gusto niya siya mismo pupunta. Kaya um, biglang bumalik yung taon. Na, kung biglang na ano na bumalik na naman. Kaya may mga namatay na. Ang namatay, lumayagin dalawang pong libo na tao eh. Kaya sabi ni Umar, babalik ko sa Madina, hindi na ako tutuloy. Hindi na ako tutuloy sa Syria. Sabi niya ni Abu Ubaida, sabi niya, Ya Amir al-Mu'minin, atafirru min qadarillah. Sabi niya, Amir al-Mu'minin, tatakasan mo ba ang itinakda ng Allah? Napakaganda nung sagot ni Umar al-Khattab. Sabi niya, afirru min qadarillah ila qadarillah. alis ako nung sa itinakda ng Allah, tungo sa itinakda ng Allah. Ibig sabihin, itinakda Allah na sakit doon sa lugar na yon, ay lalayuan ko, pupunta ako sa itinakda ala Allah na doon ako mapunta sa Madina. Babalik ako sa Madina. Kaya nga nung, nung sinabi ni uh, Abu Ubaidah, kay Omar sabi niya, atafiru min qadarillah, ay siyempre, si Omar kasi tinatawag na mulham, sabi ng mulham, yung utak niya ay eh, nakaprogram na mula sa Allah SWT na, na so yung isip niya malinaw. Sabi na kay Abu Ubaidah, law khair ka Sabi na sana lang sabi na hindi ikaw. Sabi hindi ko hindi ko gusto na narinig yung salita. Mula sayo, na, baka sano, sa iyo na kumbaga sa ano kabilang sa kibaro sahaba, mga dakilang mga sahaba. Ang mahalaga, bumalik. At bumalik si Umar sa Madina at man, naging matindi ng sakit. Ang natanong ni Umar, kasi nandun niya tanong pa na unang, si Amr ibn al-As, sabi na anong dapat natin gawin? Kaya anong sabi ni Amr? Dun, kasi ang punto kasi si, meron ako narinig na nung sabi sabihin ng pangalan, nagsabi na sabi niya, kung ang pinakamatali ng sahaba doon, si Amr ibn al-As. Eh, siyempre, yung panahon lang, wala na si Abu Bakar eh. Wala na Abu Bakar na mapagtanungan si Omar or Khattab kasi patay na eh. Panahon na ni Omar eh. Kaya nag-isip siya natatanungin niya na hindi doktor. Pero yung matalino na meron siyang ano eh. Na, siyempre, kukuli na yung kanyang sagot dun sa halis ng Pupeta sa Salam. Anong sabi niya? Sabi na maghiwa, hiwalay kayo at pumunta kayo sa mga tataas na lugar. Ibig sabihin, kung nandito yung virus, pumunta ka sa mataas, hindi, hindi siya makakit. Kasi wala naman siya buhay. Dalala lang siya ng hangin. Eh. Yung virus, walang buhay yan ng, katulad ng ibang na ano, tawag nito, yung mga uh, yung mga mga bakterya. Diba? Hindi siya bakterya eh. Ang bakterya kasi hindi lumilipat. Diba? Yan ay dala ng hangin ayon sa paliwanag ng mga nakakaalam. Kaya ang tanong, paano na naisip ni ano yun? Ano, ano? Sabi niya, maghiwa-hiwalay kayo at pumunta kayo sa mga tataas na lugar. Sabi ni yun ay decision ni Amr ibn al-As na yun ang sagesi na yun ang kanyang payo kay Umar ibn al-Khattab. Lalo na kung saan dumating yung sakit, sabi niya, makit kayo sa mga mataas na bundok at saka mag-iwahiwalay. Kayo kayo maglap. Wala, mayroon ng social distance. Nakatulod na ginagawa ngayon, na ginag ginagawa na noon. Napag-isipan na ni Amor Blasio noong more than 1400 years ago. 1400 years ago. It's been more than 1000 years. Na, bagi, na, nasabi na ni Amor ibn Asyo. Ayon sa pagkakitig na sa halis ng papeta sa Sabi niya, maghiwahiwalay kayo at makitig sa mga mundo. <laughs> Akbar. Kaya, ibig sabihin ang punto dito mga kapatid, yan ay inaasahan na mangyari bilang tayo, bilang mga Muslim, bilang mga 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 inaasahan natin na mangyari. Hindi ang, ano, hindi ang bago. At ayon sa history na nakatala sa history, ang pinakahuling pangyari na ilang milyon nang namatay, yung tinatawag nila Spanish flu, di ba? Nangyari yata yun nung ah uh, 1918 di ba? 1918, 1917, 18 1920 sa pinyon ng ilang taon magkakasunod-sunod milyon-milyon nang namatay yung sabi lang, galing doon sa Spain. Kaya tinatawag Spanish. Hindi breda. Spanish flu. <laughs> Kaya, ibig sabihin, mayroon ng ano, pero yun nga, ang pakakayo. Ngayon, ngayon, 2020, di ba? Nangyari noong 2019 pa, noong ano pa, noong October pa. October, November, December, January. Sa China. Ngayon, mga kapatid, ibig parang after 100 years, na ulit. Pero merong pangyari, gusto ko lang kasi ano na ma, wala masyadong nagbanggit ito. Kaya gusto kasi banggitin ng mga bagay na wala masyadong nagbanggit. Lalo lalo ng mga Pilipino na nagpaliwanag. Meron dalawang pangyari no 2002. Tito tawag ng SARS. Saan nanggaling ng SARS? Singapore. Singapore nangyari ang SARS. Pero hindi pa ginusto ng alalang katalan. Pero matindi ang ginawa ng Singapore para para hindi kumalat yung epidemya. After 10 years, 2012, nangyari sa Saudi Arabia. Tinawag nilang MERS, Middle East. Kasi nangyari sa Saudi Arabia. Matindi rin kung may ginawa ang Singapore na matindi para hindi kumalat, nagawa rin ng Saudi Arabia na hindi nakalabas sa Saudi Arabia. Hindi ako nakakamali, alim ang namatay. Pero hindi nakalabas. Hanggang Saudi Arabia lang. At pinagbibintangan pa nung galing doon sa Camille, hindi ko alam kung pa paano nangyari yun. Ay hindi rin imposible na yun ay para masira ang Saudi Arabia. Hindi imposible na may kagagawa ng kagawa ng tao. Hindi imposible. O galing sa Camille, walang alam. Pero mahalaga, merong bago ito. Noong 2002 at sa 2012, nangyari yung salsa sa Camille. Ang pagkakaiba, Nito, gumawa rin ng nakayanan lang China pero hindi nila na-control. Nakalabas. Kagawan nilang paglabas, hindi nakagawan, ay yun ay pinahintulutan ng Allah na mangyari. Yun ang totoo mga kapatid. Yun ang ating paniniwala. Ito pinahintulutan ng Allah. Pero, ito yung mga, at the same time, ito yung kanyang mga negatib nahihirapan lang mga tao, hindi na makalabas sa bahay, hindi na makapunta kung saan-saan. Kasi, yun nga, ayon sa decision ni Amarul Laas, na ganyan pinayag yung Umarul Kapab, ayun ang ginagawa natin ngayon. Yun ang ginagawa natin ngayon, nauna naun, naun, si Amarul Laas gumawa sa atin. Nung taon na, anong taon ba yun? Nung panahon ni Umarul Kapab, sabihin mo na lang na uh, taon na ikalabing Ilan ba? Ikalabing anin, ikalabing lima ng Hijra. E nung nangyay ng Hijra? 1441 na. Diba? hindi, hindi ako sigurado kung ikalabing apat, ikalabing, ha? ikalabing lima, ikalabing na ng Hijra nangyari, itong tao na amuas na kung saan ang kumalat na payo ng hindi doktor pero matalinong tao, si Amr ibn al-As, radiyallahu anhu. Allahu akbar na siya ang nahingan ni Umuro khatab ng Payo. At yun ang ganyan pagpapayo. iwa at tumakit sa taas ng mga bundok. Allah Ngayon mga kapatid, nangyari at ang negative noon, pangyari na yun, sabi sa uh, history, in between 20 to 25,000 ang namatay ng na mga tao doon sa lugar. Hindi nakarating sa Madinay. Eh. Kasi umalis kagad ka si Omar eh. Kaya sabi ni Omar, afirro min kadarila ila kadarila. Hindi nakarating sa Madina yung sakit. Kaya wala na matay na taga Madina. Eh yung transportation kasi noon eh, mahinang mahina pa, kaya hindi nga talaga makakarating sa Madina. Ngayon, ano yung sitwasyon natin ngayon? Ito yung gusto kong bigyan ng konting, ano, konting paglilinaw. Ang sitwasyon natin ngayon, Unang-una, -una, ang buong mundo, naging malit na siyudad na lang. Naging malit na siyudad na lang. pangkaraniwang niyo ang siyudad na lang na ordinary. Bakit? Kasi mga tao nakakaalaman na eh. Eh kung meron tayong virus na virus na sa tao, meron din virus sa internet, sa computer, sa internet, na ginawa ng mga, kaya sumikat yung ama, ama na yun, eh, eskwela na ama na yun, eh, dahil dun eh kagagawa ng mga bulakbol na mga estudyante ng AMA yung virus na ang daming nasirang impormasyon, lalo sa Pentagon, sa Amerika. Nakarating doon. Virus din yun. Diba? Lahok <laughs> Kaya, kung sa saan ngayon, ay tuwing may mga pangyari, siyempre, nature ng tao, lahat ng mga pangyari, pinag-aaralan. Sinusuri, pinag-aaralan. Kaya, ibig sabihin nun, na lumit na yung mundo, Una-una yung makita mo yung mga pag nakarating ka sa iba't ibang lugar, makita yung mga eroplano, dami. May parating, may paalis, may parating, sanggaling. Makikita mo yung sa mga international airport na lahat na klase ng mukha. Bilog. Matulis. Maitim. Maputi. kayumanggi, Kulot. Buho. Lahat na eh. Kasi lumit na ang mundo eh. Ang punto ko dito mga kapatid, yung pag-iwas sa ano, pag-iwas sa ganitong klase ng epidemya ay naging pandemya na kasi nagiging lumaki na siya. Ay mahirap na iwasan. Kasi yung tao, labas masok na eh. Sabi nga nung isang, nakalimutan yung pangalan ng reporter ng Al Jazeera. Sabi niya, nagtataka ang France. Kasi yung kanilang, anong tawag doon? Yung malaking, malaking, ano, hindi barko ang tawag doon? Yung nilalandingan pa plano tawag doon? Ha? Ano ang tawag doon na gamit, gamit ng, ano, gamit sa gera? Yung mga, sa dagat na nilalandingan pa na, na malaking, ano, malaking, hindi lang, hindi lang barko. Diba? Nagtaka ang France. Kasi nasa gitna ng karagatan yung kanilang tinatawag na hamilat at pairat yung mga nagdadala ng ano ng uh, nagdadala ng uh, mga panggera na eroplano nasa gitna ng karagatan. Ginamit, eh ginamit. Inabot ng corona. Paano nangyari yun? Allahu alam. Siguro merong isang eroplano, ano na. Ano. Ang punto na naman kasi, yung ano yung pag uh, ito, yung pag uh, lipad ng eroplano kung saan galing saan eh kung nadala ng eroplano yung ano kuro maring nalaglag dun sa ano sa, sa sa yung malaking ano malaking nabal na ano na pag ng France sa gitna ng karagatan eh, ano, sila kasi meron tinamaan doon sa ano eh wala naman daw pumunta doon na ano sabihin kasi ano nasa gitna yun ng dagat na hindi masyadong hindi pupunta sa gilid. Ang mahalaga, di kumalat. Okay. Ngayon nga, kumalat na na kung saan, ngayon mga kapatid, ito, ito yun yung positive. mag ko sa positive. Ano yung positive nito? Dito, natuklasan natin, natuklasan natin, ng pinakadisiplinadong mga tao pa rin yung tinatawag na mga Muslim. Yun ang dahilan. Disiplinado pa rin kahit sabi pa natin na maraming masamang-masamang Muslim. Pero sila pala na disiplinado eh. Kasi yun ang naging dahilan kung bakit ang lugar ng mga Muslim eh meron ang lugar na wala talaga, hindi talaga inabot. Yemen, hindi umabot doon sa Yemen. Samantalang Yemen, mahirap lang na Arab. Sa ibang lugar, ay kukonti lang. Sa ibang lugar ng mga Arabs. Lalo lang sa Afrika. So yun ang Afrika ng mga itin ay Akala natin sila yung mga magulo sa buong mundo. Lumabas sila mga disiplinado mga tao rin. I-compare mo sa Amerika, i-compare mo sa China. Bakit? Makikita mo na disiplinado ang mga Amerikano, uh, sorry, <laughs> Afrikano. I-compare mo sa Amerika at China. Kasi majority sa kanila mga Muslim, mga kapatid. Ngayon, makikita natin na, alam mo na lang sa ano ka, ka yung sabihin yung kawalan ng kalinisan. Sabantalang sila ay mga Muslim daw ay mga marurumi, mga Muslim ay ganito ganon, mga Muslim ay ganito ganon, mga Muslim ay walang yung sanitary ano kulang. Paano nangyari sa Amerika na nung uh, sa isang lugar yata sa New York eh. Nagpapatayan ang mga to ng mga tao dahil sa pag-aagawan ng tissue. Kasi hindi uso sa kanila ang tubig sa paghugas ng dumi. Tissue lang. Kaya nagpapatahin sila para magagawa ng tissue. Nangyari pa sa lugar ng mga muslim, nagagawa ng tissue? Hindi. Kasi, kailangan pag dumumi ka, punta ka sa tubig, sa tubig, iwasan mo yung tubig. Kaya, ibig sabihin nun, mga kapatid, ngayon lumabas, sorry sa salita, ha? Huwag niyo wag kayo makaisa sa akin kung ma, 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 mariti, mariti mga Kristiyano. Mas malinis kami mga Muslim kaysa inyo. At mas disiplinado kami mga Muslim kaysa inyo. Kahit gaano ka sa Muslim, mas disiplinado pa rin. Okay, gagawa tayo ng halimbawa na lang para makita yung pagiging disiplina. Ilan ang Muslim sa Bangsamoro sa Mindanao? Sabi nga ni, hindi ko nakakamali, sinasabi na 12, 12 million na? In between 12 and 15 million sa Mindanao ng mga bangsamuro kung tawagin kami mga bangsamuro. Lahat na nasa Mindanao, sama nang galing, kinukonsider na kami na bangsamuro kasi dito na sila namulat sa bangsamuro. Di bangsamuro sila. Okay? Ngayon, balitaan mo ang mga pangyari sa bangsamuro at saka non-bangsamuro, mas marami talagang kaguluan sa mga hindi bangsamuro. Hindi ko na sabing muslim ha, para hindi ko masyadong, hindi masyadong masakit. Bangsamuro na lang. Pero yung bansa mo, Muslim, di ba? Ibig sabihin, mas madaling i-disiplina, disiplina, magindanaw, hindi ba? Nandiyan sa tabi namin, sa Kutabato City ako, tabi namin, magindanaw. Wala kang marinig na, ibig sabihin nun, na uh, anong tawag doon, na uh, uh, yung mga violation. Halos wala kang marinig na baliwi, balu, balu, violation sa magindanaw, kahit sa North Kutabato. Kasi majority kasi sa North Kutabato, Muslim tarim eh. Allah Akbar. Halos wala kang, meron ngayon bagong violation, pero patayan. Si Min Gera. <laughs> pero yung violation na lalabag dun sa uh, itinala ng gobyerno na sistema, well, oh, halos wala. At ngayon, umabot na yata ng, sa Maynila lang. Umabot ng nahuli ng, baka, baka kasi mga 5 days or 4 days ago, narinig ko na umabot na lang 84,000 ang mga violator, yung mga bumabiolate sa sistema na pina, ano sa, itinatala sa, kinitana talaga sa Maynila. Sa Carpio, sa ano, na, nakita ko pa nga yung isang nahuli na naginuman sa kalsada. Eh kaya lo sila naginuman dahil nag-aantay ng biyaya. Eh kung yung ginami sa pang-inom ay pinili ng bigas, eh meron na may sasayang ang pamilya nila. Mahal nag ng biyahe, gumagawa ng kasalanan. Kaya walang ganon violation na nangyari sa Luzon, lalo lalo sa Luzon o sa Visayas, na nangyari dito sa Mindanao, lalo lalo sa lugar ng mga Muslim. Kaya dito ko na pag na, na, na sigurado na mas madaling i-disiplina ang mga Muslim i-compare sa non-Muslim, kahit gano'ng kasama yung Muslim na E Eh, meron nga dito sa Kutabato sa kadato udin na umatay ng sabong sa Davao. Dalawamput isa ang umatay ng sabong sa Davao at inaasahan lahat sila ay nakakuha ng coronavirus. Anim lang sa kanilang bangsa muro, labing lima ay mga kristyano. Kaya mas marami pa rin. Hindi bangsa muro, samantala nang galing sila sa lugar ng bangsa muro, pero mas marami pa rin Uh, hindi bang Samuro, kaysa ay sabang na original ay na sabang samurok kailan ito ang punto natin mga kapatid dun sa sabihin, isa isang napakagandang na, ano natuklasan na uh, yung sabihin yung kahalagahan ng Islam yun ang punto ko na point ko nung pangalawang kahalagahan ng Islam ngayon naging ano naging ano sa Europe saan mang lugar sa Amerika na ang panlaban sa coronavirus na ito yung mga doa natin pagbasa ng patiha, pag-adan, yung mga dua natin, ay yun ang pinapaniwalaan. Kamakailan nakita ko sa, hindi ko alam kung sa, sa London o saan man, ah, sa Italy pala, sa Italy. Meron silang pagpupulong na tinawag lang mga Muslim kasi kailangan daw magbasa sila ng patiha. At narinig ko yun, talaga nagbasa ng patiha sa gitna ng mga kakristyanuhan. Kasi daw, naniniwala yung mga ano na, yun na eh, yung pang, pang taboy dito sa coronavirus. Ngayon lang mga kapatid, kung wala ng coronavirus, hindi niyo wala mahalaga pala ang Islam. Okay. Ngayon, ang daming natigil. Una-una, bago mangyari ito, natigil na yung uh, usury sa mga bangko, lalo na sa Amerika, sa Europe. Wala nang interes sa bangko. Ibig sabihin, na, napunta sa Islamic na pamamaraan. At lalo-lalo na ngayon, kaya nawala yung riba sa Europe dahil sa coronavirus. Ibig sabihin, kailangan pala talaga yung sistema ng Islam, hindi yung sistema nila. Nawala yung mga ano mga disco house kasi hindi na pwedeng magsama-sama eh. Nawala yung mga beer house. Nawala yung mga party-party na pagpupulong-pulong na puros kasalanan ng ginagawa. Nawala. Bakit? Dahil sa coronavirus. Eh wala naman yung talaga sa Islam eh. Walang disco, walang walang beer house, walang pagpupulong na mga party-party na haram. Nawala lahat. At ngayon, isa sa napakahalaga ay lumitaw. Yung ano yung pagtutulong-tulong, sino yung pagtutulong-tulungan? Lumitaw yung sinong may mga ginintuan po para tumulong sa mga sa mga nangangailangan. Muslim ano hindi. Pero na, naka, nakakagulat lang. Ano bang tawag doon? Hindi ko na nakalimutan yung pangalan. Yung uh, pinaka-international na samahan ng mga doctors ay sila yung actually doon sa limang bansa yata na maghanap ng paano yung magtuklas ng ano yung gamot sa ano sa coronavirus kasama ang Pilipinas. Okay, ang mahalaga, kailangan ng ano gastusan yun ng pera. Kaya unang unang-unang hiningan nila si Trump, ayun ayun yung bubigay, ayun yung magbigay ng pera. Sino unang-unang magbigay? Ang Saudi Arabia. Hindi ko lang alam kasi ka, kanina lang, kahapon lang, kagabi lang ulang itaw. Hindi ko kung ilang ilang billion ay binigyan ng Saudi Arabia. Kaya, yun. Yun yung mga positive na ano, Allahu Akbar. Allah, Allah, na meron nito. Ito, ito para tingnan ng Ramadan, insya Allah ay nakahanda tayong papasokin ng Ramadan ng, sa pinakamadaling paraan na kung saan Handang-handa tayo kasi wala tayong ginagawa. Handang-handa tayo. Napakagandang paghahanda na wala kang pinagkakaabala na iba. Kaya positive pa rin yun. Okay po mga kapatid. Isakum lakir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.